Sige, i-relax mo lang isip mo. Titingnan natin, ano ba yung nangyayari sa'yo? May sumasakal sa leg mo? Opo, parang may nakabara lang po. Bara, matagal na to. Kailan lang po yan? Pero nagpaano na kayo sa manggagakay sa doktor, di ba? Opo. Anong sabi ng doktor? Wala, clear. Nilagyan niya ng ano, nilagyan ng camera? Camera, para makita sa... Kasi po sabi ko may kumabara. Wala naman, clear naman. Clear lahat. Ito hindi laging kondisyon eh. Linisin ang katawan, ha? Pag tinanong ko kilala mo si Kristo, sagot mo agad, oo. Pag tinanong ko ng pangalan mo, Meron yung Scabigo na po. kilala mo si Kristo. Opo. Anong pangalan mo? Meron yung Scabigo na po. Anong pangalan ng anak mo? Panganay. Istanbul po. Anong pangalan ng pogi mo asawa? Romy Scabigo. Amin, sa pangalan ni Kristo. Linis. Sino ko kung anong araw. Kami naman nabiga po din. Kalas. Titignan mo doon na kung ano. Hindi ka naman nag-hook ng cellphone, di ba? Hindi. Kalas. Pangalan mo, address mo, cellphone. Ubos. Kamangyan. Naingkanta siya. Malaki ba? Te? Sa bahay ko namin kasi marami doon. Hindi siya kinukulang. Puri ko po! Linisin mo ng linisin. Opo. Pirmis lang. Paspas at ilalamunan. Tapon ay tapon. Seryosoy mo to dahil hindi to biro. Dahil dinala ka na rito ng manggagamot. Mismo siya panagatid sa'yo. Magdasal kay Kristo, huwag may pakpak yung paa mo. Oh. Jesus name. Humingi ka man ng tawad. Patawarin niyo po ako. Jesus po. Patawarin niyo po ako. Patawad po sa aking pagkakasala. Tao lamang po ako. Patawad po. Sa isip lang, sa isip. Isang dalawang manok lang. Okay. 45 days na ako. Ano paramdam mo? Saan na naman mo ngayon? Sperma. Linisin na linisin, lahat. Yung original na sperma. Dalawang klase. Linis. Linis. Paspas na paspas. Tapos, kamangyan, sales. Sampu-sampu. Ubos. Depende. Kung may magpapagamot, wala. May magpapagamot pa ba? Eh siguro dinala nila ko paggamot eh kasi meron ako ginawa. Ano yung regular ka eh? No? Dinala sa magpunta ka. Hindi ko pala. Sabi ko, may hapon. Ano ba yun? Ano daw? Bulacan. Santa Maria. May ano. Kalas. Ano paramdam sa katawan mo? Hindi mo progress kayo, ano sir? Ano? Ang lalaki. Guys, sakit! Lini. Itin to, lalaki. May gusto sa kanya. Yung bahay na ba? Wala siya dyan sa loob ng katawan ng asawa mo. Wala siya rito, hindi ko siya nasasaga, pero nadetect ko yung lakas niya. Maitim lang siya lalaki. Mukhang alam niyang pumunta kayo rito, tapos Puri ko po! pumasok niya sa katawan. Nagtago, pumunta sa mundo nila. Natakot. Ano yung sinasabi mo? Linisin mo yung iniwan niya. Naririnig mo ako, di ba? Po. Anong paramdam mo ngayon? Kumakaan na po. Hindi talaga ito makikita ng medisina. Isang balik-balik na, naubos na yung pera namin. Naubos yung pera niya sa doktor. Ay, sa Isang balik medisina. na pa kami. Today ko namin, 4,000 na. ECG. Manalig ka lang dyan, huwag ka makinig sa usapan namin. Ang dami mga pwede Pagka bumabalik ka sa doktor kasi ganun tagabatan. Lalo pa siyang lumalala, binibigyan siya ng gamot sa acid. Lalo pa siyang dumidigay. Parang lumalala pa. May nagkagusto sa kanyang mga maligno, kaso wala siya dyan.
Lasa sa katawan niya. Wala. Umalis siya pag pumunta kayo rito. Wala na siguro dahil paggabi pa kasi kami kaya alam na lang. Doon kaya sa bahay namin, sa ako sa mga bahay. Hindi ko masagap yun, basta wala siya rito. Importante gumaling siya. Baka nasa gilid-gilid lang ito ng bahay niyo. Yun nga, sabi kasi ni mayroon din doon sa bahay namin. May natin yung nagtago. Yun nga. Umalis eh. Wala siya sa mundo natin. Ando siya sa ibang dimension, sa mundo nila. Ang kaya niya nakuha yan. Ito, sa gilid-gilid lang ito ng bahay nila. Ninenervous yan eh. Naninisimisigaw. Ito ba yung sinasabi? Oo, kagabi siya. Nagwawala yung kagabi. Alam mo ako, sabi niya hindi kayo makarating doon, liligaw kayo. Sabi niya, yung mismo sa bungangan niya, naligaw nga kami. Pag-intro ko dito, bumalik pa kami. Sa bahay ko kuya maraming halaman ko sa likod. Sabi niya, ililigaw kayo, hindi kayo makarating doon. Sabi niya, kasi malakas yun. Alam niya malakas yun. Okay, paspas lang, paspas. Linisin mo ng linisin. Wala na siya. Natakot na. Wala tayong tatawagin. Ang importante, tanggalin lang natin yung nilagay niya sa'yo. Umawag ka lang kay Kristo. Panatiliin mo lang yung mga anak mo. Ikalmado mo lang isip mo. Wala oh. Kahit stick na to kinabit ko sa kanya. Dapat lumilipay-pay yan. Oh, wala na siya. Comment din sa katawan niya. Mga tirang sakit niya lang to. Pusa siyang umalis. Ayaw niyo, pinalaya ka na niya. Eh, kaysa gusto mo mahirapan ka dyan, itong stick na nilagay ko sa'yo, ito nung pinagana ko, kung nandiyan pa sa loob ng katawan mo, wala na. Nagtatatalong-talong na yung pet mo dyan, para kang ginigisang buhay dyan. Sa sobrang init nito. Yan yan, sumisigaw ka siya. Kahit paano. Mga tirang sakit na lang to. Gagaling na ito, mga araw nito. Hindi na siya babalikan. Ano paramdam mo? Nawala na yung sakit. Kita mo, 8 minutes lang tayo naglinis. Oh. Umayaw na yung kalaban mo. Sumandal ka. Wala na yung sakit. Umalis na eh. Ayaw mo umalis agad na takot kay Kristo? Sa pangalan ng Ama at ng Anak at Espiritu Santo, amin. Sinisiliwan ko to sa pangalan ng aking Ama na si Yesu Kristo. Kung sino man magdarasal o maingit dito sa taong ito, ay tatanbo lang ito at babalik sa kanya. Kung ano bang elementong nasa loob ng katawan tao niya na gustong manakit, ay ito'y aalis sa pangalan ng Kristo at ito'y malulusa kung didikitan siya sa pangalan ng aking Ama na si Yesu Kristo. Amen. Straight. Dilat na mata. Inuman tubig. Hinga na malalim. Straight ang katawan. Anong paramdam? Akin na tubig. Kana po. Akin na kamay mo ulit. Pikit lang. Pikit. O, nawala na. Kanina sumisigaw siya. Kanina sumisigaw ka. Wala na. Wala na. Kaya na ulit. Wala na talaga. Wala na yung boyfriend mo. Break na kayo. Ganyan niya type. Umalis eh. Ganito. Natakot na agad. Ayaw yun. Di sana. Tagaktak pawis mo dyan. Para kang pinaliguan dyan. Walang makita yung medisina. Walang makita yung ano. O yun yun. Yung ano ba yun, parang ano yun, echo. Yung nilalagyan ng camera sa lalamunan. Malinis, di ba? Wala, huwag kang nakita. Inumin mo lang ng inumin yan tubig na ibibigay ko sa'yo. Straight mo ang katawan mo. Straight, hindi ka dyan straight. Ganyan o. Yan. Yan. Inumin mo lang. Kabila. Para tuloy-tuloy. Huwag mo na itong suotin. Ibalik mo ito doon sa manggagamot mo. Sabi mo salamat sa kanya ha. Salamat din sa pagpunta niya rito.
Sabi mo, nilagyan ko na lang ito ng bisan. Sa kanya ba ito? Opo, sa kanya po yan, pinairam lang po niya. Ibalik mo agad sa kanya, ha? Saan ang gagamit niya? San Luis daw. Sabi, Alam mo nga, meron doon. oh, yung kanina taga San Luis din yun. Oo, yung nakilala ko nila yun. Kalamari po nila sa Buti na kapitay. lang niya pa kayo dito. Hindi na nga kaya. Sabi naman po niya, hindi daw. Oo, ibig sabihin, yung asawa kasi ni ate kanina nagpagabon sa San Luis, gumaling yung mata niya, galing din doon. Tinatranslate sa akin. Ngayon sabi niya, gumaling na yung mata ng asawa niya. Yung kanina. Amen. O yan, sabi mo may visa na yan. Balik mo yan sa kanya. Ito yung sa kanya po. Kaya ito. Sa akin po yan. Ganun din po, parang black din po siya. Ganun. Hindi mo na kailangan to. Kasi ito, ano, isbigay niyo na lang po. Balik mo na ulit sa kanya yan. Sabi mo, Ito po sa akin po ito. alin. Ito po. Ito yan na Ito sinusuot. po yung sinusuot ko po dati. Hindi mo na kailangan yan. Gagalitan mo na po. Yan na lang, Rosario. Tanggalin mo yung Rosario. Ibalik mo yan sa kanya. Sabi mo, salamat. Ito po hindi na po. Balak din po siya ng ganito. Huwag mo nang pakalaman yan. Basta't ibalik mo yan sa kanya. Sa kanya yan eh. Hindi po ito po sa akin po Oo, dati po. huwag mo nang suotin yun. Uwi na tayo. Sige, straight. May service ka. Pwede ko daw din Lang. kaya kung magpapa-fencing kami sa sasakyan, dahil nila sa Bulacan. Pero sa Bulacan kami. Gangan mo lang. Oo, Yan. bakit? Kabila, gangan mo pa. Huwag mo labanan. Relax ka na. I-relax mo. Ano ba ako? Para ka San Matias. Yung asawa ko taga San Matias. Kapapanay ko yan. Nga. Santos. Yung Ganito. teacher ng anak ko sa Nokia. Santos. Saan sa mga sante. Kabante. Marami Hindi akong pwede. klase sa Hindi pwede. Nokia sa Nokia sa high school ako. Hindi. Kabante mo yung pet mo. Kung paano graduate sa Kunti pa. Hindi. Puro pa pa yung katawan mo. Yan, yan, yan. Kasi malalagay yung pet mo pag hiniga kita. Yan. Pero yung mga hipag ko, dyan sa Sacred, si Brad, nagbago na. Baba, ang dami. Relax. Tayo. Sandal. Hinga. Pero si Kuya okay naman. Ito ko siya. Po. Oo. Ano paramdam? Yung leg mo, ano paramdam sa leg mo? 30 minutes lang tayo kasama linis. Wala na po. Wala na yung marang. Wala na. Wala na yung boyfriend mo eh. Umalis. Ayaw mo umalis na yung boyfriend mo? Maitim lang siya. Hindi ko bawari kung anong klaseng nilalang to, pero maitim siya. Kalkulato ko, mga maligno siya, mga ikanto. May gusto sa kanya. Eh, hindi ka na nagwawala. Wala nang bumubulong sa'yo. I-relax mo ang isip mo. Ang isipin mo, number 1, si Kristo. In Jesus' name lang. 3 times. Ama, ako po si ganito. Patawarin mo ako. In Jesus' name, lumayas kayo sa pangalan ni Kristo. Tapos isipin mo yung mga anak mo. Isipin mo yung pogi mga asawang binigay sa'yo ni Kristo. Oo, parang sa kanina. Ngayon, paano daw sa kata mo? Magaan na. Humiga ka na patagilid para matapos na. Para makauwi na kayo. Tagilid, ang higa. Siyempre nakakatakot. Kahit saan umarap sa tagilid. Kasi sa amin may ganyan eh. Hindi siya pinagkakaroon. Pakaisip ka ng isip na mayroong chicks yung asawa mo. Mukhang nabasa ko yung isip mo eh. Tumatawa siya. Yung ba inisip mo? Minsan. Sabi ko na nga pa eh. Tama ako. Tama bingin ako ng Kristo. Nag-iisip siya nang dahil sa kakaisip niya sa isip. Baka naman ginagawa mo yun. Wala na po. Wala lang pinanganak. Minsan lang nagkamali ako, pero hindi naman walang relasyon ng yun. Nang dahil gusto mo bang mamatay? Kawawa anak mo. Kaya nga. Lalapitan siya ni Satanas kasi wala nang hadlang sa kanya. Binigay ka ng Diyos sa kanya, di ba? Sino ang hadlang ni Satanas? Nag-iisa na lang siya. Paano kung binigyan siya ni Satanas na magandang babae na namamanong anak? O kaya hindi pinapakain yung anak mo? Payag ka. Tapos ihiga siya doon sa higaan mo. Kontuwa si Satanas. Ang anak ng
Diyos nila ay mahina. Dapat magpaganda ka. Mag-ayos ka. Baka naman sumunod, sumubra na ikli ng shot mo. Pangit yon. Galangin ng katawan ng Diyos. Linisin, pakainin, pagdasalin. Tapos, makipagkwentuhan, mamasyal kayo, pumunta kayo sa tahanan ng Diyos. Kumain kayo. Ganun lang. Huwag kayo isip ng isip, puro babae. Kita mo, steps na lahat. Dito, hindi. Hindi, dito ka na. Hindi, baliktad ulit. Dito ka na. Step ulit yung pa. Sabi ko na nga ba, nabasa ko yung utak mo eh. Nakapasok ko ng konti sa utak mo. Itigil mo na yan. Ito sila lumakit. Po. Pero mas ano sila sa English at sa India. Kasi Sige po ka dyan. Naman tubig. dalawa dito sa Ano pakiramdam mo? Mabait naman pala eh. Step ng katawan. Upo dyan. Bakit daw wala kayo? Kita mo? Napakaganda. Ano pakiramdam mo ngayon? Step ng katawan mo. Hindi kita masisisi, ganyan talaga mga babae. May nalog ng asawa niya, sir eh. Kasi minsan na tayo nagkamali, sana huwag na natin ulitin. Kasi pag ginawa mo na ginawa yun, kung hindi mamatay ang asawa mo, masisira ulo niya. Doon napapasok lahat ng mga engkanto. Kaya pala may gusto sa engkanto eh. Nakikita niya, nababasa niya isip mo na meron kang iniisip. Sabi niya, nandito ako. Mamahalin kita. Bigyan kita ng kapangyarihan at kaharian ko. Kukunin ka niya. Bagay, yayaman ka doon. Gusto mo ba ron? Oh. Hindi ka na bumalik na Dubai. Ngayon, lockdown eh. ikaw naman sir, pag ginawa mo yan, lahat ng anak mo magkakasakit. Hindi ko Yan yan, magkakasakit na sila dati. Oh, pag hindi pa sila nagkasakit, hihiranin sila ng Panginoon Kristo. Tapos mamalasin ang buhay mo. Magkakaroon ka ng maraming kaaway. Sana baguhin nyo na yan. Lahat ng tao, nagkakasala sa isip, sa salita at sa gawa. Hindi naman ako. Panatiliin nyo lagi magpakumbaba kay Kristo para ibigay niya lahat ng magandang trabaho para sa inyo. Sa akin. Galangin yung katawan ng Diyos para ibigay niya lahat ng gusto niyo. Pag si Kristo ang humawak sa akin, sobra-sobra. At magtatatag kayo. Anong paramdam niyo, te? Magaan na. Wala na yung mga bigat mo. Wala na yung boyfriend mo. Naintindihan ko na. Nagkagusto sa yung kanto. Kasi nakikita niya lagi ka nalulungkot at umiyak. Kaya kita mo, sayang yung pera. Nagpa-echo ka, wala namang makita. Nawala yung bukol mo rito. Malaki, lumiit. Ano paramdam mo? Sabi rin po nila, may sakit po ako sa puso. Ay, dati po, wala naman po ako sa puso. Sasakit talaga puso mo, 100% sabi ng medisina. Bakit ka mo? Isip. Yung puso mo, stress, lalaki, gagalaw ng gagalaw. Parang sasakyan yan. Malaki nga daw po. Yung motor, di ba? Takbo ka ng takbo. Ang bilis. Alam mo, wala ng gasolina, tinakbo mo pa rin. Lalaki yung butas ng karayon. Balik na naman sa puso natin. Lumalaki. Kaya yun nga result ng ECG niya. Yun. Totoo yung sinasabi ng medisina. Kaso wala siyang makita dahil inunahan ka ng masamang elemento. Tapos yung stress, pakiusap, kung gusto mong gumaling mo tuloy-tuloy, tanggalin mo yan. Kasi kawawa, ilang taon pa rin mga anak nyo? Ang bata ko ito, lagi Yung- 14 yung bunso. 14. Panganay ko na sabi magbigay. O, kailangan pa rin nila ng karamay. Yung box niya. Kasi bata pa sila, hindi pa sila nakakapagtrabaho. Hindi pa sila yung talagang pwede mo nag-iwanan ng matagal, mabubuhay sila ng matagal. Mga anak niyo ba, puro lalaki? Ako asawa niya. O, kita mo, may anak kang babae. Wala rin ako. Kawawa naman yung mga anak nyo. Tulungan mo sa sarili mo. Wala na yung mag-ikanto. Pangalan, Kung matagal ka dapat. middle name, apelido. Ano pangalan sa mo? Middle name, apelido. O, humawak kamay kayo. Para buong buhay nag-iibigan kayong dalawa. Dumikit ka sa kanya. Para pag-isahin kayo ng Diyos, para pag itong tubig na inom nyo, walang sino man aangkin sa inyong dalawa, kundi si Kristo lang at ang puso nyo. Sa pamamagitan ng pagsabit ko sa inyong pangalan ng si Kristo Jesus Nazareno, nasa inyong harapan ang iyong anak.
At naway basbasan niyo po siya ng inyong mapagparang kamay na malayo sila lahat sa sakit, trahedya, sa kunang-disgrasya, panganib. Ang mga taong sumalakit at masamang iniisip sa kanila, kayong unat maghari sa kanilang buhay. Kung sino man po akin sa kanilang kaluluwa, huwag niyo po pahintulutan to, hindi po bagkus kayo ang aking ama na makapangyarihan sa lahat sa pagligtas. Na kayo lamang akin sa kanilang isip at puso, at ipagkulog niyo po ang inyong basbas sa kanila, at malayo sila lahat sa pamakaan. Amen. Gusto nila ako naghihintay. Meron pa niya. Buwalhati sa mga Espiritu Santo, kapayapaan ang una at maghari at magpasawalang hanggan. Amen. Pagdating sa bahay, piringan ha. So, ipag-inom lang yan, 20 days. Salamat pa rin doon sa manggagamot na dinala ka rito ha. Anong pangalan niya? Nora. Yan, takpan. I-refill lang yan. 20 days ang visa. Lagyan siya na lang yung set. Ano paramdam nyo? Gaano po? Wala na. Wala na sa lalamunan mo. Sa bigat ng katawan mo. Wala na. Wala na. Oh, salamat kay Kristo. Salamat. Taga San Luis kayo, no? Opo. Sige, salamat rin doon sa manggagamot.